Masanto siya kabasan at si kayo namin mga karo. Magandang umaga naman sa inyo mga taga Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta na kayo dyan mga karo? Dito pala ako ngayon sa mga karo. Mamamalingki tayo maya maya. Nagpatuka muna ako ng manok mga karo. Araw ng linggo mga karo. Pinatuka ko muna yung mga manok ko paggising ko ng umaga. Nagsisiano na sila mga karo. Punta na ako ng bayan mga karo. Ayan na. Dito na ako sa bayan. Kasama ko pala yung si Kaaro Raul. Sinamahan akong magpunta ng bayan. Ngayon si Kaaro Raul mga kaaro. Nauna na, naglalakad. Nakatalikod dyan, pero gwapo yan mga kaaro. Andito na pala tayo sa pesto ni Jamir mga kaaro. Shoutout sa'yo Jamir. Siya yung binibilang ko lagi ng mga kaaro, ng baboy man o yan. Dami nilang tinda. O kalabaw. Bili pala ako ng karne to mga kaaro. Nita sinaliw ko mga si Kato. May na daw yan. May tawag ko. Pumunta na ako sa isdaan mga karo. Ayun na, ang daming isda ngayon mga karo. Umagang umaga. May pink salmon. Mga karo. Hahanap ako ng pink salmon mga karo. Magsisinigang tayo mamaya mga karo. Hahanap tayo ng pang sigang na salmon mga karo. Ayun, wala pa kasi akong nakikita mga karo. Ayan. Mga arorosit, mga Yo, mga karo. Ayan na yung pink salmon mga karo. Bumili tayo ng 1.5 kilo mga karo. Mahal pala yan mga karo. May kamahalan. Ayan na si Ate Ganto. Siya yung nabilang ko ng maganda na mga liwang ko yung pink salmon. San ang aliwak mo like yan? Sili, takto, adjay kaaro ken. Nga sabak mid jad bale mamalingki mo kuno. San ang aliwak la sili, yang balang kalamansi, san sitaw mga kaaro. Ang aliwak mo bale para mamimpin sa laikin pamalingki. Napasumpot kami lang mga kaaro. Mapla si Kaaro Raul, mamaniyo niya. Dito na ako sa bahay mga kaaro. Prepare ko na yung mga ingredients dyan kung ano pa man. Hindi pa tayo nag-almusal kaya maaga tayong manananghalian ngayon mga kaaro. Ang kamatis, sibuyas, pinipir ko na lahat yan mga kaaro. Tapos yung luya, sabay-sabay na yan mga kaaro. Yan. Hinugasan ko na rin pala yung isda mga kaaro. Yeah. Tapos nilagyan ko ng fresh water from Inirangan River mga kaaro. Yan na, hulog ko na yung mga ingredients. Bawang, sibuyas, kamatis, tsaka luya. Isahan na lang yan mga karo. Tapos sinugasan ko na rin yung mga karo, yung pichay. Para malinis, kailangan nating paliguan. Tanggalin nyo yan mga karo, yan. Purities tawag yan. Hindi ko alam kung sa Tagalog yung pula ng yan. Marumi, yan yung dumi ng isda mga karo. Lagyan ko na rin ng yung tawag yan, paminta mga karo. Indang ko malasin. Ublay bitsin. Yan pala yung nabili kong alamang. Hindi ko na nabidyoan mga kaaro. Nagluto din ako ng alamang. Hindi ko na masyadong nabidyoan. Lagyan natin ng sili para may kunting sipa yung alamang natin mga kaaro. Ayan na. Malaki yung sinigang na binili ko mga kaaro. Para isahan na lang ang lagay. Nagdagdag ako ng asin mga kaaro kasi matabang. Hulog na natin yung gulay mga kaaro kasi malapit-lapit na yan. Pinagkaisa ko na tapos yung sili. Okay na yung natin mga kaaro, alamang. Ayun na, okay na rin yung natin, sinigang na ulo ng salmon. Mangantayon amin mga taga Pangasinan, mangangki mo lagtan. Kain tayong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Kain na rin kayo dyan mga kaaro. Huwag nyo sanang kalimutang i-share yung video mga kaaro. Like, comment. Share nyo, tapos follow nyo ako sa Facebook page ko mga kaaro, Aro Vlog. Like, share, and comment. Tapos pasuyo na rin yung YouTube channel ko mga kaaro, Aro Vlog. Makikisuyo na rin ako sa inyo. Maraming salamat sa masugid kong laging nagsishare ng video ko mga kaaro. Hindi ko na kayo isa-isahin mga kaaro. Kilala nyo naman kung sino kayo mga kaaro. Maraming salamat sa inyo. Kita-kita ulit tayo bukas mga kaaro. Paalam!